ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Dahil sa'yo'y nagkatotoo ang lahat ng muli. Parang biro lamang at may isang pag-ibig. Ano yun? Sa may kanta. Siya pala nga. Love na po. Love. Ayan pa, may balon. Pasok. Kanina ba? Ano? Kanino pa nga ba? Ayos. Ako ayos. Parang biro lamang dumating sa buhay ko. May isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Hello, Han. Una, nagpapasalamat ako sa iyo dahil andyan ka pa din sa buhay ko. Kahit may mga nagawa akong kasalanan sa iyo, nandyan pa din kayo ni Vince para sa akin. Salamat sa nag-iintindi, sa pag-iintindi mo sa akin at kahit ganito ugali ko, kaya sobra kitang mahal. Kahit hindi ko masabi sa iyo, pero sa kay buturan ng puso ko, ikaw lang ang nilalaman nito. Oops, huwag kang iiyak. Sana huwag kang magbago sa pagmamahal na pinadama mo sa akin. Kung ano man ang pagkakakilala mo sa akin, ganun pa din ako ngayon sa iyo. Han, happy 5th anniversary, Han. I love you so much and miss ko na kayo ni Vince. Love, honey, baby Joel, Apan. Yay!